Guys, for today's video, ipapakita ko sa inyo kung ano yung mga laman ng aming mga chiller dito at ang aming freezer. Okay? Ito yung unang chiller namin. Yan, ito yung mga laman ng aming chiller dito. Puro mga laban to. Yan, from Almaray. No? Almaray, baka naman. Yan, meron tayo ditong fresh yogurt. Yan, ito yung mga fresh yogurt natin. Yan, yung mga fresh yogurt. Ito naman yung fresh cream. Yan, dumi ng aking gloves kasi gumagawa ako ng salad. Yan, meron din tayo ditong labne, hindi ko alam ano to, parang cheese at full fat na nakalagay. Yan, meron tayo ditong yan, fresh milk. Actually maraming laman to, paubos na kasi ang delivery ng gatas namin dito is yung mga gatas tuloy. O nga, yung mga fresh yogurt namin tsaka yung mga gatas. Itong malaki yan, nag-iisa na lang, yan. Ang laki ng gatas namin dito. Marami yan kung kasi ito paubos na kasi. Ang delivery nito is Tuesday pa. Yan. Kung gusto lang kumain yan. Kung gustong kumain yung mga kasama kami, sige lang, kuha lang kami, kakain na kami dito. Yan, may mga fish laban tayo dito. Yan, supply namin yan dito. Yan, kakain lang kami kung gusto namin kumain. Yan, meron tayo dito. Yan, may mga ito. Pero also lang, ayaw ko nung lasa ng yogurt kasi maasim na akala mo medyo parang panis. Hindi ko type yung lasa. Ngayon punta naman tayo dun sa iba naming chiller. Tayo ngayon sa isa pa naming chiller. Yan, ang mga laman nito meron din dito. Marami din to. Stock namin to. Yan, yung kiri dito, yung cheese na ginagamit nilalagay sa tinapay. Meron kami ditong butter. Ito cheese ulit, ibang klase ng cheese naman. Yan, feta cheese. Ito meron din kami klase iba-iba yung cheese namin dito. Meron din kami dito yung cheese na yan, pang burger cheese. Meron kami ditong isang klase na cheese, di ko alam kung anong tawag ng cheese nito. Tapos meron kaming cheese din na ibang klaseng cheese din ito. Yan, parang triangle ng loob na ito. Yan, triangles cheese to. Ito yung ginagamit din nila sa tinapay, pinapalaman nila to. Yun, meron din kami itong yan, yung cooking cream to ginagamit namin ito sa pagluluto. Yan, cooking cream. Yan, dami. Meron kami dito pasensya na, medyo madilim yung ating camera. Yan, mushroom. Yan, may mushroom kami dito. Wala na kasi paglagyan kaya dito na lang nilagay ito. Yan, meron kami dito ito. Yan, yung cheese na palaman namin sa sandwich. Yan, from Maggi. Yan, pang hamburger po ito. Yan, burger sauce. Tsaka meron kaming mayonnaise dito na napakalaki. Yan, mayonnaise namin na napakalaki. Mayonnaise meron din. Ito yung pangalawa naming chiller. Ito, may mga prutas kami. Yan, strawberry, pineapple. Yan, kung gusto lang kumain, kain lang. Ito, meron din kaming mangga. Hindi ko alam anong tawag sa prutas na ito. Yan, yung prutas, ayun yung manggang hinog, masarap yan. Yan, hindi ko alam kung anong tawag nito, nakalimutan ko ang tawag ng prutas. Yan yung mga prutas namin dito, kain lang kung gusto kumain. Yan, meron kami ditong labas natin. Yan, hindi ko alam. Yan, may grapes kami, pinaghalo na lang yung grapes tsaka yung yan yung mga prutas namin dito. Kung gusto namin kumain, kakain lang anytime. Yan, hindi ko alam kung anong pangalan ng mga prutas. Itong pangalan, hindi ko alam pangalan ng prutas. Ito yung grapes namin. Yan, takpan natin. Tapos ito, may kiwi naman, ang daming kiwi. Yan, kiwi naman. Kaya lang kaya kung gusto nyo kumain dito, anytime pwedeng kumain yung mga stuff ng prutas dito. Yan, takpan natin ulit. Yan, may kiwi kami. Ito naman, orange. Yan, yung orange kami. Ito yung hiniwa kong last video ko na ginawa kong juice. Yan, may orange kami dito. Yan, ito apple. Apple kami. Yan, nakalagay lang siya dito. Wala kasing takip to kaya cling wrap lang yung ginamit namin ng pang takip. Tapos meron kaming punkan. Yan, punkan. Ang dami ng po. Yan, anytime pwedeng kumain ng prutas. Meron kami ditong ito.
yung ginawa kong juice cup. Yan. Ito hindi pa nalagay sa lagayan kasi ibabalik ito sa kabila kasi nga madami pa ditong stocks. Yan, tapos yun, itlog. Yan, dami itlog. Yan. Isang tray dumating kahapon. Is ito pang balot ng samosa. Yan. Tapos mayroon itong spring rolls na pambalot din. Yan, doon naman tayo sa kabila. Yan, itong lagayan namin ng karne, walang laman kasi hindi pa dumating yung yung mga supply ng items. Ito, bacon, hipon pala yan. Hipon na binalatan na to. Diba? Yan, tapos ito, sausage. Yan. Yan ang gamit namin sa breakfast. Tapos meron ditong anong ba to? Yung kalapate. Yan, para sa Saudi to, kalapate. Ay, kalapate ba ito? Tama. Hindi pala. Ano ang pangalan sa ano na to? Parang sa yung quail to eh. Yan. Tapos ito, karne ng baka. Walang laman kasi wala pang dumating. Bukas pa. Yan, doon naman tayo sa kabila. Yan. Dito naman tayo. Ito yung freezer namin. Yan. Ito meron dito pangbalot na nagkalat na spring rolls eh. Ang daming pangbalot ng samosa kasi nga Ramadan na yan kaya kailangan mag-imbak ng samosa wrapper tawag ito. Meron kami ito burger steak. Yan, burger steak. Kasi ito, nagagawa kami kagabi yung ginawa namin kaya hindi ako nakapunta sa kay Ate Ging, tsaka kay Ma'am Ging, tsaka kay kasi gumawa kami ng samosa yan. Yan, samosa. Tapos ito, yung cheese na napakalaki. Ano ka, anong cheese ba ito? Dito ako sa may bakery area eh. Ito yung ginagamit niya. Yan. Tapos yan. Tapos ito yung ibang kadaming cheese nito. Ito yung isang klase ng cheese. Mozzarella cheese. Yan. Tapos ito pang balot ng yan, meron din kami dito. Ibang pambalot na. Tapos ito naman yung sa loob. Yan. Dami. Frozen goulash. Tapos meron din dito, no, nagkalat yung mga pangbalot. Meron siya dito ginagamit na chocolate syrup. Yan. Tapos may kiri pa dito. Ang dami nagkalat yung mga kiri dito. Tapos yan yung mga tinapay ng mga Saudi. Sarap yan guys, masarap yan. Lagi kong kinakain yan dito. Yan, meron din yan, kanya-kanya. Iba-iba yung tinapay. Yan, meron pa dito. Yan, tapos meron pa din pa sa ilalim, meron pa yun. Bawas na yung iba. Yan. Yan. Doon naman tayo sa kabila. Yan, ito yung laman ng aming chiller. Yan. Tayo ngayon sa last namin na chiller yan. Ito yun. Yan. Mga sobra-sobra yun. Nilagay lang dito kasi walang mapaglagyan. Yan. Nilagay namin yung mga gulay. Dito mayroon pa yung lettuce. Yan. Dami namin lettuce. Kasi yung mga Saudi mahilig sa salad. Tapos yung mga ibang lahi. Yan, kamatis. Meron tayo dito bawang. Yan, bawang. Tapos yun, nagkalat na. Meron tayong lemon. Yung lemon guys. Yan. Medyo luma na. Tapos meron din ito. Yan. Ano lang laman nito. So, meron kaming carrots. Yan. Nakalagay lang yan sa container kasi yan. Meron kami dito cabbage na violet. Tapos cabbage yung puti. Tapos yun. Basta ito yung chiller lagay ng mga gulay. And ito yung panghuli namin. Bali meron kami itong 1, 2, 3, 4, 5, 6 6 na chiller. 5 chiller, isang freezer. Yun lang guys at maraming salamat. Thank you for watching.